Umaga, Calabarzon Division, nandito pa rin. Kamalig Bar, Pandawan, Rosario, Cavite. Yo, Cavite, mag-ingay, oh. Maraming salamat sa lahat ng pumunta at nandito pa rin. Ito, Rizal vs. Rizal na laban sa Calabarzon Division. Sa kanan, mag-ingay para kay Jaylem. Iba madala pa ako, napulikat sa paglakad dahil nangalay pa ako. Tuloy pa rin sa dilim kahit nangaga pa ako. Kahit masabihin ng ibang hindi pa sikat, malalaos ako. Oh! Sa Mateo Rizal nga pala. At sa kaliwa naman, Tanay Rizal, mag-ingay para kay G-Cloud. Magaling ka sa makamakata na hindi makarinig. Tumawa ng mga awit, pumasakay na mga halikin. Nakaharag sa daan, nagtataan ako para hindi na makakamit. Subarit, takap pa nagpupumalit ka na makilala. Kung kami pakalaga, hindi mo na makaya. Tapos sasabihin mo sa amin ang estilong kami na hindi mo ginagaya. Pupunta ka na ka. Shoutouts to Brown Titulo Swarm Productions, Crazy Family Alliance na itong Bambulag. Peace. Pareho nga pa sila bagong pasok sa liga. Pareho silang lumaban sa Minefields Battles, lalo si Jaylem. Yo, unang banat kay Jaylem. Tahimik ko. G-Clown, support ka pa rin kahit sabihin mong Bartolina ako. Hindi ka makakatakas pag tumira ng barang tila bala parang Bartolina to. Kaya huwag kang magbatigas, putang ina mo, dahil kung ikaw ang bakal, ako ang kalawang nasisira sa'yo. Kaya, sa aking pagdakdak, ang tunay na kulay makikita pagdating ng araw. Ikaw, puro ka lang satsat, parang ilog na maingay, halatado na mababaw. Kaya, siguradong di malabong ikaw ay matatalo. Oo talaga, kasi ikay lalong halatadong kabado, parang nagkapi ka. Dahil alam kong alam mong malaki, alaman ko talaga nakakapi ka. Dahil sa pagsali mo sa liga ngayon ka lang hindi na bangko. Tanga kasi mag-isa ka. Wala akong pake kung nag-insayo ka. Dahil hindi tatalab sa akin yung mga tactics mo. Mapapahiya ka ng sobra sa madla. Magpapakamatay ka pagkalipas ng ilang linggo. Patay ka na, G-Clown, pagkaligtas ang isipin mo. Kasi nalulunod ka na dahil sinisid mo yung kalaliman ko. Kaya, meron akong tanong, tanga. Lalaban ka ba kung tatapusin kita? Di ka matapang tanga. Kung uurong ka ha, uubusin ko na. Walang ititira, mga putang inang putapete. Ikaw at sila! Kaya huwag kang mag-feeling malupit. Yan ang alamin mo. Dahil magiging magaling ka lang kapag nagamot yung sakit mo. Kasi bobo ka. Kaya sa tugma ang pag-usulit, malabong papasa ka. Di lang mo'y mapurol, dapat pinatatasa na. Isa pa, malabo ka manalo sa akin, ba't kakasa ka? Tumaya ka na lang sa loto, malamang dun may pag-asa ka pa. Time. Unang banat kay G-Clown. Jaylem! Jaylem! Isang batang makatang mayabang magana kumain. Alam mo, kahit di ko na naman sabihin matakaw ka, harataan naman namin. Nasa pangangataman mo pa lang, harataan naman problema na yung nanay mo ko paano makakabili ng sapusa kung tarak. Tangan na mo, isa kang mareklamo ng anak dapat sa'yo sa pungulit pasagasaan sa truck. Hindi ka ba talaga natatakot sa gabi na to na baka umuwi ka ng bangkay? Pwes, makikita mo na si Panday mula pa sa tanay naglakbay upang pumatay ng mga hari na sablay! Tamag-tama, bay! Kailangan pa naman namin napupulitanin sa pag-inom ng chibas. Kaya bukas na bukas, ipapalitsyon kita sa milas! Huwag ka magpakitang gilas! Alam kong marami kang pinilas sa papel bago umabot sa mga linyang pinal. Isang official na lirikal para hindi halata ang lagay mo critical. Pero kahit tubugin ka sa metal, halata pa rin artificial ang utak mo. Ano mang ihalong kimikal! Bakit hindi mo ipagdasal ang mga pangarap mo? Hindi umaasa ka sa pagrarap mo, mahanap mo yung babae makakayakap mo. Para totoo ba yung mga balitang natanggap ko? Pakinggan nyo lahat, masaklap to. Si Jejelem daw, may ka-text na babae. Sinasabihan lagi ng, pwede ko ba date you? At sagot sa kanya, sige na ka bukas ng alas 7, basta huwag ma-late you. Kinabukasan, aba nangyari na nga. Medyo nainip lang yung babae, di niya pa kasi alam na nasa harapan niya na pala. Masamang bungad kay Jaylem. Sorry, I hate you. O bakit naman? Kasi yung height mo pang grade 2. Isang pandak na palpak, gumawa ng kanta. Badoy! Makakatingim ka ngayon ng tadyak, saksak, at tsak, hindi ka na makakasalba. Budoy. Time. Pangalawang banat kay Jaylem. Sino ba si G-Clown? Sino siya? Sino ka? Isang gangster na payaso? Mukhang bouncer na kabado, parang snatcher dun sa recto? Na malabo akong matalo, lalo kapag solo, kahit ang puwersa mo'y itodo, halatado ka na bobo, kaya dudurugin ko ng todo? Bobo! Madumi ka na kasi ikay tinapak-tapakan ko. At sobrang dumi mo, kailangan ko na maglinis, kaya ikay lalampasuhin ko.
Kaya ngayon, ito ang labang, meron kang palaban na kalaban na walang pake kung mayaman ka sa yabang. Kasi may sakit kang kabubuhan na di na kaya pangunasan, wag mo akong hawaan kasi mga banat mo'y lipas parang kahapon. Walang kinabukasan. Kaya, ngayon ang labang di mo kayang matansya. Tanginang mo kayang para lang pinansya. Tangina yung ilong mo, bakit ganyang kalaki? Sabihin mo nga sa akin, pre. Bakit? Di mo rin alam, no? Kaya, ngayon, G-Clown, wala akong pake kung brown ka pa o kahit na ano. Tangina ka, tinalo mo ko dati dahil may sakit ako nun, right? Pero di mo na ako matatalo ngayon dahil hawak ko na ang mic kahit magtulong pa kayo ni Tyke! Kaya, G-Clown, huwag ka masyadong kampante. Dito di ka pwede. Tangina, ang pangit mo masyado kaya tatawagin kitang putapete. Wala kang kwenta talaga kahit sabihin mo pa. Ang baho ng mga banat mo, para kang tanga. Tangina, ngayon malalaman mo kung bakit ako ganito. Kapag nagsulat ng freestyle o kahit na ano, hindi ko to sinulat pre, freestyle pa lang to. Paano ba kaya kung sulat ko na malamang mananalo pa ako? Time, paano ang banat kay G-Clown? Nasaan yung kinabukasan? Paano mo ako tinapakan? Isang beses sa minefields nung una tayo naglaban, tinalo kita, tanga. Huwag ka sinungaling, baka sapakin kita sa panga. Tayo'y magkalaban, tanga. Huwag mo idamay si Tyke. Tangina mo, crush mo din siya. Yung mga picture na, lagi mo nililike. Sigurado ka ba sa mga sinasabi mo? Tanga, bago ka magsalita ng mga malakatotohan, siguraduhin mo muna na yun yung pinakapunot dulo. Dahil oras na magkamali ka po kung nakababugod na kita ng ulo. Sigurado! Tumataas ang dugo, lahat ang mga angas tumayo, magkakabangas ang bungo sa lakas ng parang binuo, makawaldas lahat ang iyong itinayo. Hoy, Jalem, bakit ba ang taas na ng tingin mo sa sarili mo mula nung naging kahit mo si Betong? Utangan na mo, piling gwapo ka na, naging kamukha mula si Betong? Gunggong! Ano mga eksperimentong gawin ng Magic Kerong may talentong makabagbago ng muka? Mukha ka ba rin betlog na may ketong na nakadugtong sa mukha mong parang bulutong na tumaba? Alam kong mataba rin naman ako, pero mas kargado ka na mantika. Sa sobrang katakaman mo kasing hayop ka, natutulog ka na sa kusina. Ganyan ba talaga kabilog yung mukha mo? Para kay pinaglihi sa sampal? Parang titing na magkakasasalsal sa sobrang kapalang balat mo sa bisngay, di na bumabakat ang pantal? Pag nagkablakay ka ba isang taon bago matanggal, walang bumabakat na kismay ko kahit kagating ka naman nananggal? Gago! Nung nagdaang Agosto, may humagupit na bagyo. Bumaha sa San Mateo, ang tubig lagpas tao. No choice na kaya yung magulang niya humingi na ng tulong. Si Jalem nag-aalang ang lumusong sa paglangoy, halatang hindi marunong. May sumasaklolong bata, humingi na tulong. Si Jalem naglakas loob, baba, hindi na umurong. Nagala, jumong, mga ilang segundo lumutang ang sabi ng mga tao. Para si Dugong. Yon, itong unang pakikipaglaban ko, ikukumpara ko sa negosyo. Mag-uumpisa ako sa maliit. Oo! Mag-uumpisa akong kumalaban sa maliit! Time! Pangalawang banat, Jalem! Ang labang to, alam kong pinananabikan mo. Nakapunta sa Abisay, ay nakapunta sa Cavite, sa wakas malayo na rin yung narating mo. Pero huwag ka masyadong magsiguro sa kalabisan mo dahil baka sa unang linggo pa lang ng buwang to, maging katapusan na kagad yung hinaharap mo. Kasi mga banat mo mabaho, parang buwan ng dalaw. Ako ang pupulbo sa'yo kung ikaw ang bungang araw. Tatagal ka rito, malinaw na malidaw kasi para kang ulan na mawawala rin pagdating ng araw. Sa aking pagbulong, minsan nagpakilalim sa aking surprising rap. Ikaw para ka lang gulong, minsan sa ilalim, minsan nasa vulcanizing shop. Kaya G-Clown, huwag ka masyadong magsiguro. Dahil dito, patuturo ko sa iyo ang estudyante, pag nagkamali ang guro, tuturuan ko na ng leksyon. Huwag ka masyadong mag-ambisyon sa mga titulo mo. Dahil wala pa to, grabe ka. Huwag kang magpanggap na macho, mataba ka, tangina ka. G-Clown, pasalamat ka, hindi pa ako naghanda. Nakalimutan ko pa yung mga linya ko kasi kasabay ng pag-aaral ko. Ikaw, masyado kang naghanda kasi wala kang inatupag sa bahay nyo. Kundi magsalsal at saka magsulat ng ano. Nang ano? Tangina, lyrics ba ang tawag mo dyan? Gago! Ang tawag dyan, love letter! Ha? Tol, pangit ka pa rin, kamukha mo si Mayweather! Subwapo ako. Kaya,
Ang tira, kaya kapag tinapat mo ang tirang parang ipo-ipo ay tiyak na maihilo ang mababaw na lyricist mo. Kaya ngayon huwag ka magtiyak na mismo. Kasi ngayon, G-Clan, huwag ka masyadong kampante. Dito di ka pwede, bawal dito ignorante. Nagkakamali ka pare kung ikaw ay sinuswerte. Bakla to na grabe kasi katulad niya si Shay na may lista ng lalaki. Kaya, pag ikaw ay nagtangka na bumangga sa aking tugma, tiyak na ikaw ay maganda handa dahil lahat na nagtangka at nagbanta, lahat sila ay nagiba at nagtumba. Kaya ngayon, ang pagtapat mo sa akin parang pinapili ka. Kaya ngayon, mamili ka. Ang sampaling ka sa harap na maraming tao, sa harap sampaling ka na maraming tao. Kung nakapili ka na, pakitext na lang. Enigma, tapos na ako dito, yun next naman. Time! Huling banal kay G-Clown. Yo! Huwag kang humarap ng huwag kang umistyle na matapang. Dahil nung naglaban na tayo dati, pinauwi na kita pagapang. Yo, ito isang aktual na basagan ng pananaw kahit napataganda ka ng mga baloting panggera. Pakabutpod memorya parang telebisyon puto lang antena kahit buksan mo na antena mo sa mga hindi pambatang eksena. Pero kahit magpalit ka ng tema, patuloy kita ikakadena sa butega ng mga tulog ang pandama. Kaya isipin mo na lang kung paano ka pa makakasulat ang mga linyang pambara kung ang utak mo ay madaling pasaliwanag na kandil at lampara. Ano yun? At dito sa aking unang pagtindig, makakadinig ka namang makatindig, balahibong bara, malaimperno ang pisaralin niya ginuhit na sana sigurado tatakilikin na mga saatsak na uukit sa mapa. Ano? Kinikilabuta ka na ba ha? Malamang! Dahil sa baligtasan na ito, malalaman mo kung anong tunay na kahulugan ng siling. Kahit huwag mo nang isiping makapiling ang musika dahil walang sumisikat na piling. Ikaw kasi makasulit ka lang nakapirasong tugma, akala mo makataka na. Sige, sabihin na natin ikaw yung sidekick na makatatawanan, ikaw naman si makatatanga. Yo, balita ko sa buong lahi nyo, ikaw lang ang pandak. Sisihin mo yung tatay mong palpak, basta-basa na lang sinasalpak. Tumatadyak na ngayon nanay mo kasi sa puwet na sumasaksa. Yo, sa talambuhay niya parang mumay na yung talampunay. Kasi walang kulay ang buhay niya kung walang tama ng mumay. Putang ina mo, puro kadikan niyang alam mo, pati yung mga laman ng kanta mo. Okay na naman sana magdamo, pero dapat tinatansya mo, hindi yung kagagansya mo, nasusunog dapat yung mga pinaplansya mo. Ano? Masa na yung kayabangan mo? Dito sa laban na to, yung kayamanan mo, ipusta mo na. Putang ina ka, oras na matalo kita, ahalikan mo ko sa paa. Time, flip top, pag-ingay para sa bata ngayon. Flip top, Kataga, Calabarzon Division. Rizal represent ngayong battle na to. San Mateo laban sa Tanay Rizal. JLM vs. G-Clown. Ang boto, 5-0 para kay G-Clown. Yeah! Harlem ng Schizophrenia. Shoutout nga pala sa 420 Pilipinas. Sure. G-Clown ako. It reminds me of someone familiar. Hindi, pero overall, maganda yung preparation niya, maganda yung delivery niya, yung mga storylines niya. Si JLM, kumabalit siya ng mga wordplay, ng mga metaphors, kaso sa delivery sila nagkatalo eh. Malinis yung kay G-Clown, so all three rounds halos G-Clown ang nag-dominate. So, G-Clown. One Lazy of Schizophrenia. Ang boto ko sa laban na to, JLM tsaka G-Clown. Kay G-Clown ako. Mas preparado si G-Clown. Nawala lang si JLM nung second round or third yata. Tapos yung angle ni G-Clown magaganda. So yun yung naging unique sa laban nila. Seryoso, kailangan mo din ng something na pang-spice at pang-pag-isig sa kanila. So, yun. G-Clown. Shoutout nga pala sa ano, 420 Pilipinas, kapayapaan, pagkakaan, sa Polswar, kapatawad. Hey, Daddy Joe. G-Clown versus JLM. Binigay ko yung boto ko, tatlong round kay G-Clown. Pero astig din yung mga binana ni JLM, kaso nga lang parang kinulang siya. Hindi man siguro sa kinain sa it, pero basta kinulang siya. Kung ano man yun, siguro panoorin nyo na lang. Ano lang kasimple. Salamat po. Yo, Rapido from Elements, G-Clown versus JLM. Binoto ko si G-Clown. Ang dami niyang punchline, tapos double time. Sa laban na to, parang napunod si Luni tsaka Smug. Maganda rin bumitaw si ano, JLM ba? Tama. Pero mas bumakat si G-Clown, kaya G-Clown ako. All three rounds.
Rani Boy Disiglan sa mga Amor Jan, Batang Blends, Tropa Bips, Jelim G Club. Proud one dikit eh. Sa sobrang dikit. Pero parang mas malakas yung mga bigay ni G Club. Simula, consistent lang siya eh. Pero yung si Jelim parang nawala siya simula round 2 tapos sa mga 3 parang nawala na. Kaya kita naman kung papanoorin nyo ulit. Kahit sabihin nyo yung hindi magkailang judging pero G Club talaga. G Club, lakas.